Ingat ako ni. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, solo po akong kakain. At ang kakainin ko ngayon ay baked pork belly. Yan po. Opo, sarap po nito. Wala po to siyang balat, panit ba, skin. Wala pong skin to. Kasi kinunan ko po, kasi baked to. Tapos ito yung sausawan ko mga ka-studio. Ang sarap nito. Yan o. Daming sili. Spicy na sauce po ito. Ang gamit ko po na suka dito ay pinakurat. Meron din akong coke na mayroong ice. Meron din ako ditong Mang Tomy at saka pipino. So hindi ko na patatagalin itong mga studio. Pray po muna ako. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Tara po, mga untan nyo mga studio. Lah. Yan o. Malambot na manghang. Ang sarap po ng bake. Bilis busin ng isang kuha, no? Lambot kasi. Dito naman sa Mang Tomy. Wow. Ang sarap din po. Yung laman niya, ang lambot po.
Hanghang po. Wow. Ang sarap din ng pipino. Ang hanga. Shout out muna ako mga studio. Shout out kay Marisa D. Inchosti from Lantrop, California. Shout out din kay Ipang Mahilom. Ricky Palomo from Tampalon,
Cabancalan City, Negros. Shoutout din kay Tia Luzon from Davao del Norte. Coco Martin Gaming. Gisa Istolyoso. Shoutout din kay Juna Pagasyan from Isabela. Biena Aklan. Mary Grace Gomez. So Barlow from Canada. Gonzales Kadag Canoza M. Jane. Shoutout din kay GR Ikal Serrano. At ang last po, Mirasol Alves Garriedo from Agusan del Norte. So yun na po muna yung shoutout mga studio, yung iba sa next episode na lang po. So sobrang anghang po, so sawan po yung bibig ko, manghang pa din. So sana po na-enjoy kayo sa baked pork belly na sobrang lambot po mga studio. Bye po now, kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!